Luto na itong native chicken, tinula. Sus, kalami, ani. Wow. Sus, kaon ka naman? Wala ka dakuan na, oy. Tagsa tao. Na para sa mga kusinero, atay. Pitso. Pako. Pitso nga na isagol pako. Ya, kamunggay o kapayas. Yabon ko sa bawa. Wow. Mantikaan. Ngaon naman. Tara mga studio, mukbangan na to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Mintras init pa, mang. Yes, ngaon na ta. Silgaya, no? Nita, pas kanoon, mang. Wow. Buyag, ni. Sus, lami kayo. Pampagatas ni. Kung ikuwang itong kanoon. Lami kayong sabaw. Pangan Ada, ako. mang. Hindi. Papakakuha og sabaw kay. Puno kayo. Sige. Ikuwaan sa ito. Sige. Yay. Hala ka dako. Wow. Kung ano, mang. Eko ani. Thank you. Kain tayo. Asam to ako. Asa to mo ha? Namusay. Na. Tsura pa ko ang bukog. Na. Sus, kadako. Kain tayo. Sabaw sa mang. Sabaw sa lagi. Lami kayong sabaw. Kani mo oh. Kada. With kamunggay and ano sa gani? Kapayas. Kapayas. O kuhaan nga ng tanglad. Nabutoy ko ano? Kapayas. Ayas, butang tadaan rin mga. Hmm. Rada, mga ba nyo? Kainit pa eh. Higop sa bawo. Ang kalami. Yum yum. Banalo to mga studio. Itong sabuan. Pag healthy, mani mo no? Nang paghatas lagi ni. Katas ano na? Wala kayo kuhaan na no? Kung nyo, di mo na pwede. Mutun mo. Cheers, Cheers mo. Cheers. Wow. Kainit. Sarap pag nitong kain, no? Kaangat. Habang mainit pa po ba? Sa mga probinsya ba? Ito kadalasan kinakain talaga, no? Dami kayo naan yan. Shout out tayo doy. Maya, shout out tayo. Kakalagkanon. Kahumok.
Ito yung masarap mga studio. Atay. Hati tayo bang? Kaon gani? Pwede. Hmm. Thank you sa heart ko. Broken heart na noon. Wala man gusto na tunga. Yung awa. Sarap ng heart. Ay ba ka? Thank you, Pang. Perfect din ito para sa mga nagpapa-breastfeed pa ba? Hmm. Kaman nagpapa-breastfeed pa mo ka? Si Zeke almost 2 years na no? Bilis ng panahon mo. Bilis lang. Lamiin saya. Kasi lami ani mo sa bihag. Bihag. Aw, kanang lalaki, no? Masarap ito. Lami pong bihag eh. Gahi lang. Ba? Hindi kasi ako kuan. Kanang kumakain ng kuan. Bihag, no? Hindi pa ako nakakain ng bihag, no? Magkabugahat man ko no. Ay, sorry. Ang sarap ng kain niya ba? Laman. No? Lambot niya mo. Kaya malasang malasa pag saya no? Kapayas, kamunggay. Dagan pa. Kanon lang. Napaman ko. Paningot mo mo. Ako po. Buyag-buyag eh. Kunin yung sama. Bing sa tama. Sobrang lamig po mga studio. Eh, lamig ang gini siya. Parisan yun. So, aso pa po mo. Excuse me po. Nalo. Dagko ang hiwa mo. Lagi.
Nawala na yung ano. Yung init niya. Hindi na masyadong mainit. Bilis mo lang ng init to. Pero mainit pa sa'yo. May aso pa. Oh, sarap. Sabi na, ubos na yung ganito. Ubus na. Lapit na din, maubos ng isa. Sa akin, sakto lang ganun kalaki. Labo eh. Labo kayo. That's the right word eh. Kung ano? Kapag Bisaya nga manok. Sarap to dabuhon kayo ba? Dapat kung magluto nito, dapat sakto talaga yung kung ano, kahumok pa. Ito po. Ang lambot. Sabi ito. All done. Hubo. Ang laki ng mga buto. No? Malaki na babae ito mo. Inahin ba? Paano mo nalaman inahin? May itlog. Dali yung malaman manok. May itlog. Saka yung iban mo yung tandang. Pero pag lalaki na kuan pag Bisaya, pwede pa rin itinola? Shout out na kami. Parang hindi ka naman taga-probinsya. Nakalimutan ko na pang. Shout out muna ako mga kastudyo. Shout out Archie Akog from Co-op Meat Shop Cordova. Uy, hello po, shout out. Shout out Neil Jan Ipulan Castolo from Hasaan. Shout out Jose Lobo Ino. Shout out Jeneline Gorospe. Shout out Maria Antoinette from India. Hello po ma'am. Shout out Jody Boy Bangkas and Bangkas from family from Marilog, Davao City. Hello Shout out po. po. Shout out Nan Mals Vlog. June David from Baliwag, Bulacan. Ken Marculot. Sarah Jane Hinis from Zamboanga City. Ang Probinsyana from Bohol. And shout out Princess Chino from Alcantara, Cebu. Yan po. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Panalong yung ulam natin. Grabe, singot kayo. Dakit sa sunod po ng mga video. Maraming salamat po. Bye-bye.